Last year nung nagpa-renew ako ng ating lisensya, no, papel lang ang naibalik sa atin or papel lang yung pinanghahawakan natin. So ngayon puntahan natin kasi nabalitaan natin na meron na nga pero may schedule eh. 7 months ang inantay natin. Although no kinlaro ko medyo masungit na si kuyang nandun sa yung nandun sa may information. So ganun na lang ang safest siguro na we can assume, no? Kasi unfortunately hindi sila masyadong nasagot mga katodo eh. And sana ay makatulong sa inyo to at makapagbigay ng ideya para sa mga katodo natin at mga kababayan nating magre-renew ng kani-kanilang mga lisensya ngayong taon. So just know what to expect and let it be a guide, no? Yo, what is up mga katodo? Magandang araw sa inyong lahat. And shout out nga pala, no, sa ating mga katodo na nanonood sa West Africa. Grabe, ang tindi. Umaabot na tayo sa mga ganong lugar. Meron din tayong katodo sa Singapore. Shout out. And meron din sa mga nanonood sa United Kingdom. Shout out po sa inyo. Hindi natin akalain na umaabot na tayo sa kung saan saang lugar, no mga katodo. Kung inyong matatandaan yung vlog natin na minute natin si Craig Noble na taga Australia. And legit na talagang umaabot na tayo doon. Kasi before kami nakita ni Craig matagal na kami magka-chat sa ating page and sa ating TikTok. And nagulat ako, bigla siyang nag-message sa akin na andito siya sa Manila. In fact, nag-send siya ng video na nasa MOA siya. Kaya nagulat ako. So yun, nakita tayo and na-meet natin ang ating subscriber all the way from Australia. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsuporta ninyo sa ating channel, no? Kahit na hindi naman tayo ganun kalakihan, talagang ramdam na ramdam ko ang pagmamahal at suporta ninyo. And ngayon mga katodo, scooter gaming tayo, no? Punta tayo dito sa pinakamalapit na LTO, malapit sa akin, sa kadahilan ng pwede na daw kumuha ng plastic card. As pinili nating mag scooter na lang mga katodo. Apart from medyo matagal na nating hindi nagagamit ang ating scooter at kailangan niya ng ilabas. At kung inyong nakikita guys, no, nasa 1 bar na lang ang kanyang gasolina. So hindi siya nagagamit. Feeling ko kaya ko siya hindi ginamit kasi wala na siyang gas. So mas pinili natin gamitin na ang kotse papasok. So nagkotse tayo for the past couple of weeks papasok. And naitambak natin itong ating scooter. So ngayon, gamitin natin siya. Hindi na tayo nag big bike kasi sobrang malapit lang ang pupuntahan natin dito. And sa LTO tayo kasi pupunta. So baka mamaya marinig nila yung pipe natin, sabihin na, oops, ano yan? De, joke lang. May appropriate decibel naman bago masasabing bawal yung isang pipe, no? Kaya tayo pupuntang LTO kasi magtatanong tayo mga katodo. Kasi last year nung nagpa-renew ako ng ating lisensya, no, papel lang ang naibalik sa atin or papel lang yung pinanghahawakan natin. Although kahit sabihin natin meron namang digital copy, no, ng ating lisensya, pwede naman siyang gamitin when it comes to the point na may violation tayo or mahuhuli. Pero iba pa rin kasi yung meron ka talagang plastic card on hand. Kasi sa mga government offices or any requirements, no, na kailangan ng physical plastic card, wala tayong ganun. Mahirap siyang i-justify, no? So ngayon puntahan natin kasi nabalitaan natin na meron na nga pero may schedule nalilito kasi ako kung yung schedule na yon for renewal or per month kung kailan mo talaga actually na-renew yung lisensya mo. So ngayon pupuntahan natin, medyo malapit lang naman siya, para itanong natin kung schedule man, di i-schedule natin, babalikan natin. Kung pwede na makuha, kukunin na natin, di ba? Malapit lang tong LTO na to, pero hindi ko masyadong kabisado sa totoo lang. So mamaya pag nagpagas tayo doon sa may Pateros, i-waste na lang natin.
So ayan guys, ito ang daan pa tungong Pateros, no? Pateros Taguig. So Levi Mariano, and then kakanan ka dyan sa may 7-Eleven, papunta na dito. Ngayon, bakit ganon? Pakanan. Dating kabisado. Dati pwede ka namang mag straight dyan eh. Sundan na lang natin tong mga jeep kasi malamang sa malamang yan, tumbok nyan, main road din. So kumaliwa, hindi kakaliwa na rin tayo. Ang reroute lang naman siguro ito. Amazingly, sa lapit ng isang Petron doon sa may kanto sa may Levi Mariano, kung di ako nagkakamali, dito sa may Pateros, mas mura yung gas dito. Given na parang less than 1 kilometer lang ata to, baka sabihin nga natin 500 meters lang, mas mura yung gas dito. Doon 66.16 doon sa may Levi Mariano ang Petron doon. I-check natin dito. O di ba? 64.70. So mas mura ng 2 pesos. Saan ka pa, di ba? Gas tayo ng 200 lang. Wala tayong pera. May 50 pa. Sabi natin, makasagi tayo ng kamatis, may pambayad tayo. 2 minutes away. Let's go. Bakit ganun? Ba't wala? Ito LTO. Doon lang pala kadali. Nag-waste pa tayo. O diba? So transaction muna tayo mga katoto. Balikan ko kayo. Alright guys, dito na tayo guys. May pag-asa pero malimit wala. Chine-check nila. Tingnan natin kung meron talaga. So may pag-asa guys. Nakuha na natin. Tara na. Alright. Okay guys, so matindi no, nakuha natin. Galing. Thank you Chip. Matindi sa wakas. Sa wakas mga katodo, meron na tayong plastic card. Ilang buwan din yun guys. Since last year sa mga nasa 7 months siguro. 7 months ang inantay natin. Although no, kinlaro ko, medyo masungit na si kuyang nandun sa yung nandun sa may information. Siguro kasi magtatanghalian gutom na si kuya. Hindi niya masagot kung pwede na ba tayong kumuha, kung may schedule ba, kung anong buwan ang pwede. Medyo sinungitan tayo ng onte pero okay lang yan. Ganun talaga. Siguro may pinagdadaanan lang si Sir. Pero pinadiretso naman niya tayo. Sabi naman niya na dumiretso daw tayo sa may releasing. Pagdating naman natin sa may releasing, I guess no, ang hula ko, ang assumption ko, yung mga magre-renew pa lang this year, hindi sila makakakuha agad ng card. Or for example, this May no, hindi ka agad makakakuha ng card, ipaprioritize yung mga backlogs. Kasi yung nasundan ko, nagtanong siya sa may cashier kung kailan makukuha ang card niya. Ang laki ng smile niya na medyo antagal niyang nakapagsalita. And then sinabi niya mag-inquire na lang sa Facebook page ng LTO dito sa specific na branch na to. Mag-inquire daw and doon na lang sasabihin. Pero ang sabi is mga 1 to 2 months. So I guess yung mga ngayon pa lang guys magre-renew ng lisensya or yung magdudu ngayong taon na to, specific ngayong buwan na to, hindi nyo agad makukuha yung lisensya nyo. So ganun na lang ang safest siguro na we can assume no. Kasi unfortunately hindi sila masyadong nasagot mga katodo sa mga inquiries natin regarding lisensya, regarding plastic card. But it's okay, it's fine. Siguro nga rin naman isa siya sa mga mahirap na sagutin sa mga puntong ito no. Kasi nga sobrang maraming delays. And sa mga delays na yon masyado silang napipressure no. But nevertheless, okay naman, maganda yung bagong plastic card. Syempre hindi na natin yan ipapakita kasi may mga vital information tayo dyan. Pero maganda yung itsura ng plastic card. Natuwa lang talaga ako na matindi yung inantay natin.
bago tayo makakuha ng plastic card. Kahit ano pang sabihin natin, needed pa rin naman kasi talaga natin ng physical card or actual card. Mas maganda pa rin may plastic card. At pala doon na tayo sa kabila dumaan. Alright, so maraming salamat sa pagsama today mga katodo. Naway nakatulong kahit papano itong informasyon natin or itong adventure natin today sa pagkuha ng ating long overdue na plastic card ng lisensya. And sana ay makatulong sa inyo to at makapagbigay ng ideya para sa mga katodo natin at mga kababayan nating magre-renew ng kanilang mga lisensya ngayong taon. Alright, know what to expect. So ayun yung ating pinagdaanan ngayon. So just know what to expect. And let it be a guide, no? Alright guys, thank you once again. And lagi nating tatandaan na sa lahat ng mga pangarap natin, sipagan natin, kilusan pa natin, at itodo natin. Peace out mga katodo. Brr.